ngayon naman ang ipapakita ko sa inyo ay ang cutting at saka sewing ng ating non-teaching Deped uniform for 2021. So ito yung ginawa ko na yon. At ito naman ngayon yung pagbabasihan natin ng ating sewing, ganon din ang cutting. At yung gagamitin ko guys na fabric ay ito lang. Ito ay Geena Silk at ito lang ay sample. Kasi wala naman akong tanggap na non-teaching uniform. Para lang may ipakita ko sa inyo kung paano yung aking procedure sa paggawa nito, ito lang ang aking gagamitin. Kasi sa body muna tayo. Kasi medyo malaki-laki yung fabric nito. Una natin gagawin ay yung back. So, bali ito guys ay cut 2. Bali may hat isa sa center back. At para may allowance tayo para sa ating zipper, maglalagay tayo dito ng 1 inch na sewing allowance. So, papawasin ko lang itong inch na to. Dito sa side, 1 inch din yung ating sewing allowance. Bali, ito na guys, yung ating back. Next naman ay yung facing. Sa facing guys, ganun din yung procedure dito. May hati din tayo dito. Maglagay din tayo ng 1 inch na sewing allowance. Next naman guys ay yung front. Ang front ay naka-fold lang ha, yung ating gagawin dito. Fold lang natin ito ng ganyan. Kailangan ingatan nyo yung hilatsa ng fabric na straight para hindi maging bias yung ating tabas. Kaganyanin nyo lang guys oh, para malaman nyo. Pag ako gumagawa guys ng tax, tuldok-tuldok lang para walang masyadong dumi. Next ay yung facing. So yung facing na gagamitin guys ay yung same fabric lang sa body. So dito, hindi na ako maglalagay ng sewing allowance. Next naman ay yung sleeve. So, kailangan guys, siguraduhin nyo yung ibabaw at ilalim ay pareho ng laki. Okay. Ngayon, iangat lang natin guys yung dalawa dito. Oh. Kasi di ba naka-fold yung sleeve. Iangat lang natin yan para mabawasan natin yung para sa front. Yan lang yung procedure ko guys para hindi na masyado matrabaho. Instead ng tortilla, ito yung gagamitin natin guys. So kung paano yung stand nung ating body nakapaganyan sa side, kailangan same lang din yung way para hindi maglaban. So titingnan muna natin yung taas nito. Ito ay 12 1/4. Magtatapos ako ngayon guys ng mga 14.5 kasi kung makita nyo sa side, doon sa may band, nakahalagpas pa siya hanggang doon sa may combination din na pahalang. So, magpuputol tayo ng 14.5, tibaling magbawas tayo mamaya, wag lang kumulang. So, ito yung 14.5 or ito na ngayon yung ating sa side. Ngayon, para naman sa band, ang gagawin natin din guys ay pahalang.
Check ko lang muna to kung sakto itong haba na to. So, ito ay pwede na. Pagbabawas na lang ako mamaya. Magtatabas naman ako dito guys ng straight na pahalang. Ayan. Kasi susundan natin din yung band. Yung 3/4 lang din ang lapad nito guys. Kaya tapos tayo ng 1.5. Ito na ngayon guys yung ating para sa band. So ito yung pattern natin sa neckline guys. Ipo-fold lang din natin itong fabric natin. Naka-fold na rin itong pattern natin. So ikaganyan lang natin yan. Ngayon, ito, para medyo maganda yung lapat, lalagyan natin ng fusible pilon. Ilang yung sobra ng konti kasi paplansayin pa naman yan. So, ito lang guys yung may fusible pilon. Hindi na ako maglalagay ng fusible pilon sa facing. Although, kung manipis, maganda rin yung may pilon doon. Pero, kung medyo makapal naman yung fabric, kahit wala na, okay na yan. Yung waistband natin, ang kailangan natin ay 5 inches na diretso. Ayan. Check ko lang kung ang lapad nito ay kakasya sa band ko. So, ito okay na. Sobra na to. Ngayon, magtatabas ako ng 5 inches. Sa 5 inches na yun guys, 2 inches yung finish ng band natin. May tagha-half inch tayo na sewing allowance. And then, para naman sa side, kailangan guys, kung paano yung tabas nun patayo, kailangan patayo din yung ating side. Ito, pwede ito dito. Magkakat uli ako dito ng mga 14.5. Kakat na lang ako dito guys ng 1.5. Naka-pull to, so hahatiin ko yan. Both sides. So, dalawang side. Magkabilaan sa bawat side. Kailangan natin ng cut 4. Ayan. Kailangan ko din